Top 10 review centers for law. So kung kayo magte-take ng bar, kadalasan mas maganda kung kayo ay mag-enroll sa mga review centers para na sa ganon mas mabigyan kayo ng maayos na gabay kung paano kayo makakapasa pag kayo ay magbabar para maging abogado, maging lisensyadong abogado. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Dad ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Tingnan po natin sa number 10. Number 10 is Legal Edge Bar Review sa Malate, Manila. At ang kanilang mga fees for review enrollees ay nagsisimula sa 17,000 pataas. At number 9 sa listahan natin si Chan Robles Professional Review Center. Sa Pasig naman ito. At ganun din, ang regular rate nila is from 13,000 pataas at minsan may mga diskwento silang binibigay kung kayo magbayad ng maaga. Meron silang mga full scholarship na inaalok at meron din silang mga easy payment scheme na binibigay sa mga viewers na nangangailangan ng suporta, financial support. Number 8 sa listahan natin is Villasis Law Center. Ito naman sa Sampaloc, Manila. Ganun din, marami silang mga klaseng iba't ibang review na inaalok at meron din silang mga tinatawag na pang top-notcher na package na inyong pwedeng puntahan o samahan o para na sa ganon mas maging mahasa kayo sa inyong mga pag-aaral. Pang-pito sa listahan natin is University of the Philippines Law Center. Meron din silang mga review classes, meron din silang mga review packages para sa ganon mas magandang tsansa ninyong makapasa sa bar. Number 6 sa ating listahan is Arellano University School of Law. Meron din silang review classes na inaalok sa mga iba't ibang naghahangad na makapasa sa bar. And number 5 is CPRS Bar Review Center sa Cagayan de Oro City. Number 4 sa listahan natin, San Sebastian College, Recoletos, Bar Review sa Miclaro, Embrecto yan, Manila. At ganun din, marami rin silang mga reviewers na pumapasa at ang kanilang mga tuition fee packages from 19,000 pesos pataas. Number 3 sa listahan is Ateneo Law School sa may Rockwell Center. Meron silang mga packages for review ng mga gusto mag-bar. At number 2 sa listahan is Albano Bar Review Center sa may Tacloban. At ang tuition fee nila is nasa 17,000 pataas. At marami silang mga top 10 graduates na nakaka 50% sila minsan ng kanilang mga top graduates. And of course, puntahan natin ang number 1, Jurist Bar Review Center sa Las Piñas, Metro Manila. Ang kanilang mga tuition fees 27,000 pataas. Meron din silang mga early bird rate, early bird promo. So yan po mga kababayan ang ating top 10 review centers for law. Kaya sana kung kayo ay magbabar, mas maganda kung meron kayong mga paghahasa na dapat gawin para mas magandang inyong tsansa na makapasa bilang isang lisensyadong abogado. Yan lamang po mga kababayan. Ako po pala si Michael Sai, ang iyong dad ng bayan.